Isa pa! 5, 4, 3, 2, 1. We're going on a trip in our favorite rocket ship. Zooming through the sky, little Einstein. Climb aboard, get ready to explore. So, medyo late na po kami, pero ganun pa man din. Ito po ang Samyang Challenge po Uy, natin. uso pa rin to! Uso pa rin to. Actually, marami pa rin ako nga nakikita na bumibili sa online at ginagawa pa rin nilang challenge. Atong Samyang Uy, Challenge! times 2 to, di ba? Yeah. Times 2 muna to. So, ano ang ano natin? Ang gagawin natin sa Samyang? Sabay-sabay ba tayo? Kumano sa ilong ko. Oo, maiba, ang maiba, siya ang taya, kakain ng Siya ang kakain, no? Maiba taya, siya ang kakain. Oh, kaya kayo ko! Okay, sige. May iba tayo siya ang kakain. Oo, yung naiba, siya yung kakain. Pwede sabay-sabay Walang tayo. tubig tayo walang hindi. Challenge nga eh. Already. Oh my God! Okay, guys. Okay! So, girlfriend, Ella ng Krisa Ako, ito. Pala po ni Krisa Angelera. Uy hindi madami ako, hindi na. Uy, parang maputi ako rito. Ako din. Walang tubig to, Dado? Yes, wala pong tubig na iinumin. Kahit na yung gatas? Kahit na ano, walang kahit ano. Wala kang iinumin. Sarap na. Manghang. Sarap? Sarap, di ba? Kita nyo? Walang kapawis-pawis sa bells pa. Ella ang bingera! Okay, Grabe yung kadami Okay, so ano masasabi mo, best friend Ella Lambingera? Tagal mo, Dado. Maanghang. Ano mo masasabi mo, Krisa? Okay, sige, ompiang tayo, ompiang! Ompiang! Ompiang ulit! Maanghang! Uy, maanghang! Ompiang! Go, Ella! One more! One more! Go, Ella! Dado pa hilain mo? Maanghang talaga eh. Dapat inom na lang tayo ng tubig, Dado. Wala! Ubusin natin ito bago tayo minom ng tubig! Dado, mainit sa ulo. Ompiang! Kay! Dado. Sa titing akin. Uy, no, naiyak na ako. May masakit sa ulo yung sa init. Kuya, may electric fan mo? Uy! Mainit talaga. Isa pa! Ompiang na! Ito ba yung sa akin? Dala mo! Sa akin! Ompiang na! Ompiang! Dapat hindi mo ito kainin sa dila. Ay, hindi mo malasan sa dulo ng dila. Okay! Ompiang! Yeah. Oh. Ano na? Dado, bad word. Isa pa! Tumutulo na yung sipon ko, ha? One. Ompiang! Oh my God. Krisa! Dalaan nyo na, iinom na ako. Alam mo! Krisa! Kaya lang. Tumutulo na yung simon ko! Tumutulo na yung simon ko! Okay, so... Ayoko na! Uy, ayoko na. Mas kabayan dyan. Oo. Nga, pakainin din natin sila. Kuha ko ng bagong tinidor. Ah. Ano din na natin kaya? Ah. Kuha na ako, tapos kayo na magdala niyan. Pwede mo na umiyak ng tubig.
Okay, so hindi na po namin kaya. So magtatawag na po kami ng backup. Sige, sir ka ba? Sir Mark. Sir Mark. Sir. Sir Mark. Sir, save mo nga kami. I-save nyo nga po kami. Bawasan nyo itong kinakain ha. Sir Mark, kakain ka. Ayaw niya. Ayaw din. Kaya mo yan. Di ba ikaw ang mahilig sa manghang? So ayan na po si... Kailangan full force kayong nandito. Hindi ka makakano. So ayan po si best friend Tita Ronnie. Buti ko makakapag-record yan. Kaya ka. At saka, try natin muna. Kaya mo yan. Eto lang. Tatawa ko kayo. Ma'am, sabi mo yan lang ah. Ano po? Times 1? Times 2 yan. Times 2. Ayoko na. Nakalaway ako. Si kabayan niyo. Ayaw niya. Game! Yan na. Ayun na po tayo. Go! Kailan ba makita lang susubok? Oo, ma'am. Pang ano, kung i-commercial muna. Hindi. Yan, game na talaga. So ano pong masasabi ninyo? Sarap siya. Sarap. Sarap. Isa pa nga. Isa, wow! Woo! Ano to? Starbucks? Wala. Wala. Ay, Libreng papawis po. papawis lang to. Wala ka effort. Isa pa. Sino ko kinaha mo dito? Actually, kayo. Hindi maangang sa'yo? Hindi maanghang. Grabe. Bakit ganun? Isa pa? Ah, sige, isa pa. Oh my God! Bakit hindi siya tinatablan? Gusto ko lumaban! Ay, naku naman. Kailangan pala may kalaban to si Tita Ronnie eh. Kinabala si sayang. Sayang yung malatik pa ko. Yeah. Iba hindi palatik. Sige. Malaki yun ah. Grabe. So, last say, ano pong masasabi ninyo? I love IFM. I love Samyang. Mag-record lang ako ha.